Itong video na to is para makatulong sa inyo, ano. Hindi tayo video para papasikat tayo, no, or para sumikat, para makatulong. So kung may mga motor kayong nagkaganito yung issue, so hard starting siya, sundan nyo lang to, yung mga first step or second step, mga ganyan, mga basic na tutorial. Alright, so right mga parts, meron na akong bibidyo na ano, gagawin kasi ito ito kasi iniwan, tapos siyempre para kung may katanungan yung may-ari, meron tayong papakita way ba. So yan, naka-on siya pero may na yung battery. Check lang natin. Okay, titingnan ko kung may connection na. Right. So okay, check natin. Wala. Kaya itong motor na to, mapagod ka muna bago mandar. So wala siyang connection. Check natin yung wirings, kung anong wirings talaga nito, kung primary or battery operated. So okay, battery operated siya. So wirings nito mali lang. Mali lang yung wirings nya. Hanapin natin. Right, walang supply ito. So wala siya. So meron naman dito sa lister. Yun, meron naman. So hinahanap natin dito supply para mandar siya na matino. So kung lipan, right side sa baba. So wala namang connection to kasi hindi naman siya primary. Ayan. Kung lipan, right side. Kung wave 125, left side. Wala naman, no? So hanapin natin para mapanda natin ng maayos. So yung CDI na is luma, no? Palitan natin at saka bulok na siya. Ayan, no? Kailangan pulidoin natin to para di mahirap andarin. So ito supply niya, kinontak nila dun galing sa battery siguro to, itong wire na to. So right, cut muna natin, palabasin natin yung kuryente dito. Wala, oh. Wala. Kasi kung lipat yung negative dito sa kaliwa, positive dito sa kanan. Pag wave, negative dito, positive sa kaliwa. So baliktaran lang yan siya. Stable lang yung pulser at saka yung ignition coil. So check natin to. Kasi napakahirap i-kick to. Halos mapagod ka bago siya magkaroon ng kontak ng papalya-palya siya. So gagawin natin, hanapin natin yung supply. So cut muna natin. Alright, binuksan ko na yung sa harap. So ang pinaka goal natin dito, yung pinaka purpose natin para masupplyan to ng positive. Ito na yung supplyan natin. Ito kasi gumawa sila dito. So ito na para hindi siya magulo, ano, sama pa rin sa mga ganitong wirings. Ituro ko sa inyo yung connection.
So mga ganito, tingnan nyo to ito sa pulser. Ito naman is sa ignition coil to, papunta sa dito sa ignition coil. So, sa pulser is red white. Sa ganitong motor Rossi, mga bagong labas ng Rossi. White with red red with white. Pulser to. Tapos itong black with yellow is papuntang ignition coil. Tapos yung green is ground. Itong green, yan. Tapos ito black with white. Ito yung pinaka-supply niya. So sa mga ganitong motor, hindi to kill switch ito yung pinaka-supply niya. Yung pinaka-positive, secondary positive. So hanapin natin yan dito, bigyan natin ng supply yan. Alright, nakita ko na yung supply nung black white, dinugtungan ng green papunta dun sa susian. So ang akala nila kasi dito is skill switch yan or supply niya negative, nahilo yung nito, nagwa-wirings. So kung titingnan nyo dito, kung on mo yung susi, yan, wala siyang supply. Pag patayin ko yung susi, magkaroon siya ng supply, so negative yung nilagay dito, so mali ito, so ito lagyan natin ng positive to kasi battery operated naman siya, 4 wires lang to. So ito kasi ginawa lang nila to para masupplyan nila, nahilo-hilo yung gumawa nito, mahina rin yung supply ng battery. So sa yung battery dito na siya ayan. So ayan, nakapatay pag i-on mo yan, so mawawala, i-on natin nawawala. Ginawang kill switch. So ang gagawin natin dito, pag unang susi, supply natin ng positive, secondary positive. Ito yung ilalagay natin para mas malapit dito. Kundim na natin yan, ilahin natin yan, magulo na yan. So tayo dito para bigyan ko kayo ng idea sa mga ganitong motor, hindi kayo mahilo kasi 1,000 kick ang mangyari dito kung hindi maayos to. So nakita natin dito, ito yung di ba, nahilo-hilo sila dito, sinuplayan ng green, ayan. Yung galing sa susian to, yan, galing sa susian. Ito naman yung imbis na condemn kasi yan, itong dalawang supply dito sa ignition switch, condemn yan kasi battery operated to. Supply natin ng positive, ito black with white. So okay, tanggalin natin tong dinugtong nila, so para mailipat natin ng secondary positive. Wow, yun, tanggal na natin, galing ng susian kasi ito. So idugtong natin to doon sa may black sa susian para pag switch magkakaroon na kagad ng supply. Alright, cut muna natin. Okay, so yun, dito tayo kumuha dito sa black, yung black. So yan, kanina walang supply, dito yan dinugtong, dito nila dinugtong yan, dito, ayan, dito galing. So kaya walang supply dun galing sa taas. So ang gagawin natin, ito na yung black white, ayan. So meron silang G-number, sama na natin dyan. So din siguro yan sa kit light. So pagsama na natin yan. So dapat may supply na yung black white.
So, hey, kukunin na natin yung itong wire mamaya. Ito. Kung hindi, gagamitin natin sa starter. Parang nagluloko naman yung starter. So, nakaon yung susi. So, ilipat natin yung clip natin sa negative. Kailangan may supply na siya. Alright, para magkaroon kayo ng idea. Sinahilo yung ano nito, yung nagwa-wirings. So, testing muna natin tong ibang battery dahil wala nang supply. Na dead na yung battery. So, ayan, wala na talaga. So, kabit muna natin yung battery may karga para may start natin. Dahil hard starting to. Kika muna ng 1,000 beses bago siya magkarigundo. Alright. So, ayan, ikabit na natin yung battery na may... Hindi ko alam. So, ayan, ikabit na natin yung battery na may supply. Ano yan? Bago yung ano? Battery? Oo. Kanino yan? Sa atin. Para hindi tayo manghirap. So, okay. Ayan, makita nyo malakas siya. So, ayan. Kailangan pag-on natin. Ano yan? Pipili. Hindi ko man alam. Shopee. Yan yung 250. So, kailangan ilaw siya pag na-switch. Switch natin yung susi. Okay, naikabit na natin. So, titingnan natin dito. Switch natin kung may supply na siya. Okay. So, ito yung black white. Kailangan may supply siya. Yun. O, di ba? Meron na. Off natin yung susi. Yun. On. Yun. So, mga ganitong motor, ito yung positive niya. Yung black with white. Pulsar. Red na may white. Tapos, negative is green. Tapos, black with yellow is papuntang ignition coil. So, okay na to. Magawa na natin yung maayos at under na ng matino to. So, ngayon, tatanggalin na natin tong nilagay nila, no? Okay. Tatanggalin na natin tong jumper nila galing doon. Okay, dito na natin lagay kasi pag tingnan nyo to ito pag ganitong position, ito yung positive pag mga lipan na motor na CDI, ito yung negative sa tapat niya. Ito naman is primary kill switch to, yung sa gitna. So wala namang gamit yan dahil battery operated tayo, DC tayo. Pag AC, so kailangan nyo yan, kailangan may kill switch. So, okay, ito na, ilalagay na natin. Tapos start natin kung malakas yung kuryente. So gagamit na tayo ng matinong CDI. Okay, ito na. So itong video na to is para makatulong sa inyo, ano, hindi tayo video para papasikat tayo, no, or para sumikat, para makatulong. So kung may mga motor kayong nagkaganito yung issue, so hard starting siya, sundan nyo lang to, yung mga first step or second step, mga ganyan, mga basic na tutorial. Okay, this
Testing natin kung under siya. So, okay. Wala naman tong ano, tingnan natin kung under siya. Walang cable. Throttle cable ano. So, check natin. Mag-wild siguro to. Hey, napakadali, di ba? So basic lang yun siya sa mga ginagawa ko. Sa mga ganitong motor, napakadali lang siya gagawin. So, yun nga, ito yung positive. So, tingnan nito So, gumamit na tayo ng lipan. So, ito yung positive pag sa lipan. Sa right side. Tapos yung sa left side is yung negative. Kung wave or XRM 125, dito yung positive. So right. So itutuno pa natin yung carb. Dahil bago yung carb niya, diaphragm. So yun. Wala siyang cable. So sa kamay ko lang siya pinipihit. Agok pa siya. So ayan na. Ito yung sa tapat ng paglipan, sa tapat sa taas is yung ignition coil. Yung black with yellow. Tapos sa naman to, sa ibang China motors is blue with white, pero dito sa ganitong scooter red with white. Yan yung pulser niya. Sa lipan naman isa taas ng negative. Yun, okay na. Ko para sa mayari. One click lang siya. So yan na ilalagay kong CDI dahil yung CDI niya nakakatakot na to. Pinutol pa wala na siyang holder. So yung sakit at least yun nakahawakan ng maayos. So yung charging good naman, 14 volts ang lumalabas dito. So nandito na lang, bye bye.